po ba namin malaman yung tungkol po sa arrest ng isang binata na umabot sa higit 1 milyon yung nakumpiska po mula sa kanya? Yes ma'am, magandang umaga po sa ating lahat. Noong September 1 po, kahapon ng madaling araw, nagkaroon po tayo ng bypass operation sa Barangay Tambak kung saan naaresto po natin yung isang CICL or Child in Conflict with the Law. Ibig sabihin, below 18 years old pa po itong nahuli natin. So kahapon nga nagkaroon ng transaction, and then nung nakabili na yung kosher buyer natin, so agad nating inaresto yung hindi natin aakalain na bata. And from there, nakuha natin sa kanyang possession yung ibinebenta niya and yung mga dala pa po niya. So in total, base po dun sa kinandak na way ng crime laboratory po natin, yung forensic, is meron po siyang 187.708 grams na way, yung 3 pakete na nakuha natin sa kanya. So ngayon, Hepe, ano pong tamang disposition or nasaan po ngayon naman? For the meantime, yung bata is nandito po sa custody natin. But etong bata po is nasa DSWD, sa CSWDO. Kasi pag mga ganitong bata ang involved, sa disposition po ng CSWDO or sa DSWD. Ngayon po kasi aalamin dito kung may discernment or yung sapat na kaisipan para malaman yung tama o mali. So magkakaroon po dyan ng case study, and then kung napatunayan na may sapat na kaisipan siya para gawin yun, is pag nagkaedad na po siya ng 18, ay isa-serve po niya yung penalty po niya. So for meantime, under custody ng CSWD. Opo. Anyway, Hepe, nung nakaraan po, meron yung isa na naman, yung more than 500,000 naman po na na-arrest, tama po, at bata rin po yun. Yes ma'am, last month ganun din po, nagkaroon po tayo ng aresto na bata rin po. Same age po sila, 15 years old. So, same disposition po, nasa DSWD po sila. Yung kaso nun ngayon, Hepe, nagpapatuloy sa ngayon. Meron na po bang, kumbaga, pag-usad kung yan sabi niya kanina, yung titignan if may discernment, yung sa nauna po. Yung sa una. Ma'am, ito pong pagkakandak po nilang case study, it will take months, mahaba po yan. Hindi po kaagad-agad kasi titignan yung history, yung pamumuhay nila, lifestyle, and so on and so forth. So, may proseso po ang CSWDO para sa pagkandak po ng case study. So, Hepe, ano po yung kumbaga kasi lately po talaga, hindi lang po sa Dagupan, na-involve ang mga kabataan, mga minor po. Dito sa Dagupan, Hepe, ano po yung mga magiging hakbang niyo po para tutukan at may iwas ang mga kabataan, particularly sa usapin ng illegal? Yes ma'am, nung Sabado po, while nagkaroon po tayo nung takbo laban sa abuso or yung tala, kasama po ang ating mayor, vice mayor at yung city council, pinag-uusapan po namin ito na yun nga po ang nangyayari po, hindi lang po sa Dagupan and sa karating ng mga bayan, ang nagagamit po na mule, sabihin ko na nga, yung courier ng mga illegal drugs is yung mga bata. So bibigyan po natin ng special attention etong mga kabataan kasi naniniwala pa ako na sila po yung pag-asa talaga ng ating bayan. So initially may mga napag-usapan kami na gagawin, just like magkakandak ng dialogue, fora sa mga schools, sports activities. We will involve the mga kabataan. Tapos i-empower natin itong mga youth leaders para sila mismo yung mag-encourage sa mga kagaya nilang mga kabataan
na wag ma-involve sa mga ganitong klase ng mga activities, illegal activities. Sir, nasabi ninyo, ginagamit lang itong mga bata. So, may possibility na parang may mas malaki sa kanila na humahawak. Yes po, tama po kayo. Ito pong operation naman po namin is hindi lang po tsamba. So, from our previous mga arrests, we conduct debriefing or interview. So, tinatanong natin sila kung paano yung source, and then we validate hanggang nakuha po natin sila. So, nalaman po namin na may mas malaki sa kanila. And ang nakikita natin dito, since meron nga tayo yung Juvenile Justice Act or yung pagpapataw ng yung pagpapawalang bisa sa kaparusahan sa mga bata, especially below 15 years old. So, pwedeng ito yung nakikita na kakulangan or butas sa batas natin na ito. So, pag below 15 kasi 14 pababa, pag ang involved dito mga kabataan is outright na napapawalang bisa yung mga kabataan natin. So, although ako naman talaga naniniwala ako na itong mga kabataan talaga yung pag-asa natin. Pero on the end naman ng mga magulang po, dahil anak po nila, may responsibility po sila. Ano pong paalala niyo? Yes po, sa ating mga magulang, gabayan po natin itong mga anak natin. I-direct po natin sila sa tamang landas. Huwag po natin pabayaan. Alam ko maraming pagsubok sa buhay, maraming naghihirap, pero through sa tamang paggabay, tamang paalala sa ating mga anak, mapupunta sila or matatahak nila yung tamang landas.